Kaya record lang yun. Ano naman ano eh? Ikaw man na, nasa di ka? Alam mo na rin. Oo. Ano naman ano mo na? No? Namin. Ang kipi-kipi kasi. Ano naman? Ano naman? Bukay mo ba yan? Ay mo. Wrestling. Just, ikaw na nagbalian na. Ikaw na nagbali ko. Tanawa gani guys. Guys, oh. Kaya yung nagpanikuha na pala yung sakit. Jesus. No. No. Oh, kaya nang balik ko na. Wala ako gani. Yan. Abod para may justice, oh. Kaya nang balik ko na guys. Sabi ko. Ano yung, ano? Kaya nang balik ko. Ah. Kauto. Di ba? Oh. Naglalis nga yung ilong, di ba? Naman eh. Gihangos yan. Yan, sa ilong. Nabuli niya. Ano eh? Nalagong na kayo ng sandigan. Feeling nga. Katubang sinina. Nga. Puti. Nga. Katong giling ko. Katong pera. Ay. Parang ito. Nalimot ko na na. Ako din. Ako din. Saan ito? Kana? Pareham sila. Pareham lang. Tama lang matanaman ko naman sa din. Ay mo nagputi ba? Ay. Ayaw. Kani? Saan ako? Murag ka ng... Paano siya? Murag gulot siya. Medyo murag. Ito mo na buwan sa una. Hindi sa Brasilia ba? Karoon ko kabantay mo rin nalahi ang kulo. Nansa? Halay ang forma. Murag ka ng kuan. Murag up-up. Saan eh? Apap? Ano? Ha? Murag siya gingani nanay. Nani siya ba? Ano lagi ka ito man eh na samad ko. Ang kamo ni Cyril. Hmm. Murag siya gingani yung. Kanang kuan siya ba? Ang kami siya pa. Tuha. Kita niya nga itong na. Ito ko si ko. Buang. Tunggu ko. Quarantine. Tabaan tayo.